Hello mga bay, kumusta mo tanan? I would like to introduce to all of you my chef cook for today. My red boyfriend. Akong huyab nga pula. May ugis na pula. May ugis na pula. Suno sawi? Sino sawi ya baba? Ya baba, sino sawi? Yung kanyang menu po ngayon ay ito po. Wow! Ito lang po ang nakayanan namin ngayong araw na ito. Ayan. Bulalo. Sa mga nakakilala po, bulalo po ito. Ansa? Bulalo. Bulalo. Siya po ang aming chef cook for today. At hindi naman niya love yung pink talaga. Nagkataon lang na naka-pink talaga siya ngayon. Pero pink, pula. Pula na. Pula ba? Ibig sabihin, duling pala itong camera ko. Ayan, tapos, nag-ano siya mga bay, nag-raincoat. Raincoat? Saan eh? Nagkuhan siya mga bay, ano siya tawagan ni Bog? Dapat alam mo kasi chip cook ka eh. Floor mat. Floor mat. Ano sa'yo floor mat? Ha? Di na masigo. Di na masigo mga bay kay kaanak ko naman gud na siya. Buntis kasi siya. 14 months na. Putol Oo. naman agad. Mula nung dumating ako hanggang ngayon di pa siya nanganak. Palaki na ng palaki yung tiyan niya. Yore. Hala, gihiyak ka la. Ginoo ko tabangi. Time sa, ang say tawag ano yun sa floor mat? Apron man good. Apron eh. Oh, apron. Ayan. Ayan si Baba. Magluto si Baba ngayon ng bulalo. Anong luto ito? Anong luto yan, Baba? Ya, Baba. Kuan, paksiw. Ansay paksiw? Anong pwedeng luto dito sa sa bulalo? Anong pwedeng luto dito, Chief Cook? Gisado rin eh, gisado. Gisado. Ano pa? Maraming pwedeng putahe dito sa bulalo natin. Ano pang pwede dito? Inihaw. Baka pwede kang mag-suggest dyan. Inihaw. Inihaw, bali barbecue bulalo. Ano pa? Tinola. Pwede pala matula ito? Pwede. Basta. Pwede paksiwon. Tapos ano pa? Basta maluto. Tapos ngayon, anong klaseng luto ito ngayon? Adobo lang. Adobo. Yes. Pwede ba yung kalahati spicy tapos kalahati normal? Yung kalahati abnormal? Mura. Namura. Yung kalahati spicy kasi Di, alam mo naman yung kalahati sa atin mahilig sa spicy. wala tayong manghang. Mahilig sa maanghang. Wala tayong sili. Pwede namang Suki. may chili powder akong dala. Asa na? Nahurot na dito? Yan mga bay. Tapos, partner po namin dyan sa bulalo namin ay itong ito mga bay ang partner namin sa aming bulalo. Ayan. Kilala nyo ba ito? Yung bagoong alamang na may baboy. Taba ng baboy lang ito. Nilagay namin. Tantang ini. Bagoong alamang. Di lagi mo klaro no. Mura siya kuan Dol ram kayo. Mura siya corn beef. Yun. Bagoong alamang siya mga bay na may taba ng baboy. Yan. Sige mga bay, babalik ako mamaya pag mag-start na yung chef cook ko. Bali, sa ngayon ay naghahanda pa siya, naglilinis pa siya. Dili nila limpyo handaan sa palengke. May limpiyadaan god. Wala limpyo, di pareha sa Manila na limpyo naman nila tanan. Limpiyaan nila usahay kung wala sila lingaw kanang way mamalit. Napay panit tarunga kuan ha imong trabaho tarunga ha.
Kaya na, masisanti gyud ka nako. Hugasan pa man, di napuan. Ha? Anong process dyan natin na chief cook? Ha? Anong process na gagawin natin? Lilinis muna, tanggal ng kuko, mag-manicure ka muna. Tanggal mo na ng kuko. Tapos, Tapos, lapuan, tapos, hugasan, ano yung lapuan? Hindi alam yun ng mga Tagalog. lagain, Hindi pwedeng ilaga mo. Ano lang, pakuluan ng kunti. pakuluan ng sandali, hindi kunti lang. Iba yun, iba. Sialan si Ton. Meron pang ano dito, oh. Ito, oh. Wow na rin. Oh, sige mga bay, magbabalik ako. Okay, ayan mga bay, yung chief cook natin for today ay nagpakulo po siya ng tubig. Tapos, ano na, dali na. Ang electric pan, ayaw ito bang dili kay ang kayo, oh. Sige. Diyos ko, linisan mo tong kalan mo, ha? Pag ikaw ang ma-assign sa kusina, kailangan na makintab, masalaminan yung ano, yung kalan natin. Lagi naman ako nasahin dito. Sige ha, pag ma-assign ka dito, kailangan yung, Yes, ma'am. ano natin, malinis. Ayoko ng kalan na ganyan. Yes, madam. May mga tulo-tulo. Ay. Sige, ano nang next step natin? Ilunod na to na sa gabukal. Okay? Bukal. Ari mga Ilapit mo, agoy. mga kabayan, ha. Oh, ayan, nilalagay na po ng ating chef cook ang ating bulalo. Papakuluan po niya kasi baka may virus. Oh. Tapos papakuluan po niya. Tapos habang magpakulo daw siya ay maghahanda siya ng kanyang mga lalang mananap. Mga ingredients. Bakit ang konti ng sibuyas? Wala tayong pambili sibuyas. Tipid mo na sibuyas. Sibuyas nga, tag 280 ang kilo. Magkano kilo? 280. Overpricing yan. Report natin. Tama lang yan kasi maghanap buhay din yan sila. Mahirap kasi rin. Ha? Mahirap. Mahirap. Itama ba yun na sobrang mahal naman yata ng sibuyas? Mahirap. Mahirap. Sarukuyan po siyang naghanda mga bay ng yan pa ang lalang mananap na ingredients natin. Yes. Ano pa? Yan lang, sibuyas, luya at saka bawang. Kinialam. Walang paminta. Palit pa ta itong walang kaputos. Ano ba yan? Hindi naman preparado itong ating chef cook. Ilayo mo yung bangs mo kay matuluan yung ano. Yung ano, ay ambot lamang. So ayan mga bay, tapos na pong pinakuluan, iduol na. Pare. Wala, nitawag na si Inday Flor. Si Inday Ngabil, nitawag. Sao na lang any roll. Maputol ni kung mutubag ko niya. So tapos na po napakuluan mga bay. Yan, hintayin natin ang next step. Kaibigan, Asa? ito na yung ating mga panghalo mga kaibigan. Oil sa ta, boss. Sige, dali kay ni pitok na imong langgana. Nga naman ang langgana man imong gilutuan. Nge. Kaang kag bulalo, be? Bulalo. Muna bulalo. Sige, kadugay pa makabutag kuan. Yeah, sa Ari na day, ari kuga ko. Nge. Well, konti lang. Oh, ikaw pala ang chief cook, no? So, hindi ako mangingialam kung anong Huwag ka na makialam. ano mo ngayon. Baka masistante tayo. Masistante. Okay, sige na. Nakahanda na po ang kanyang mga pangangailangan. Bakit may Ajinomoto? Ay, siyempre. Kailangan. Wala magic sarap eh. Ajinomoto muna. Ajinomoto na lang. Huwag mong ilagay sa sangkalan yung mga ano mo kasi tatagta rin tayo. Paniwala ng ating lola. Lagay mo doon ang sangkalan. La. Oh, la. Naratol na ang chip ko. La. Yan.
Awas mo na mga choy. Hindi mo gani pantay sa akin. Tagilid mo gani iwagot. Nga mo. Kuhaan nga rin. Di ba ako naman ang ipantay? Hindi tagilid siya So, ngayon. brownin muna natin yung bawang. Yes. Yes, of course, madam. And then, pag mag-brown na siya, yan ba ang diskarte? Di, kate, tagilid kate. Igiling-giling. Tagilid kate. Igiling-giling. Igiling-giling mo nang. Okay na, okay na. Brown na po yung kabilang side. Yung kabila hindi pa. Aha. Aha. Okay, ano pong sunod, boss? Luya, ma'am, saka Dubai. Ay, kabaw, kabayo nilupad. Di ko ano. Aray ko. Kasika ka dia, ha? Okay, ano? Sa lamas pa lang daan. Mabango na. Lamas pa lang, ulam na. Agay. Asa yung Tagalog ng lamas eh? Ha? Tagalog sa lamas? Tagalog sa lamas. Sibuyas, bawang, luya. Unsa? Tagalog sa lamas. Tagalog sa lamas, sibuyas, bawang, luya. Aton ning lunod ning kuan. Bulalo. Adidas. Oh my goodness, my favorite. Yan po ang sikreto ko mga bay. Kaya yung balat ko na-maintain ko po. Mura. Dito din eh. Sikreto po yung ano, yung bulalo para manatili kong glowing ang ating mga skin. Yan po. Sa mga gusto pong manatiling maputi ang mga kabalatan, kumain lang po kayo ng bulalo. Bulalo ng manok. Yan. Ano pong next pare? Pwede ba nating i-ano muna? Okay, yan muna. Tapos, Pwede na rin pituon itong- sana. Ilagay natin tong ano, Mare. Ilagay mo yung dahon ng paminta. Dapat sinali mo kanina sa pag-isa mo ng mga lalang mananap mo nga mga ingredients. How? Pwede na rin to, habol na to, Mare. Pwede na yan sa Bakit isa. nga ngayon lang to? Sige to, paghaluin mo na how? Ka ano, Ano? yung pamintang pino. Pakiabot na lang. Yung pamintang pino, ay ito na gedya. Yan ang ating pamintang pino. Pamintang durog. Ay, may butas na ho yan. Itatagtag mo lang. Oh. Sus, naku, halata talaga ngayon lang nagluto sa kusina. Kaya hindi niya alam na may butas na. Wala kasi yan dito eh. Galing kasi yung kuwait. Wala sa bundok. Yan, pagkatapos mong gamitin, kailangan isarado mo na. Baka magapangan ng mga kung ano-ano, hindi maiwasan. Yan, gisahin. Parang gusto mong hawakan yung kawali. Malamig. Tapos lagyan natin yung tubig para, Kunting tubig para maging bulalo na siya. yes, of course, Para lumambot. lambot. Ayan. Tapos, Pag wala na yung tubig, lagay naman ang kabayo nilupad. ano, pakluin mo natin. O sige. Lagyan mo ng isang baso lang. Nakulo-kulo pa rin. Yan ang kulo-kulo pare. Lalagay mo na dito na pakuluin. Yun o, tasa. Isang tasa lang na maliit. O isang baso. Ay, gusto ko din. Saan sa? Ni guman ako ni panlutong, hugas sa bugo. O siyempre, pasinagog ka ngayon. Kay, ako may nasahin karon. Nasahin man may. Sinasayin man niya. Buntag ako ini kahapon, di kaudto ako lang gyapon. Nigkahap. Ini kahapon ako lang gyapon. Yan ang tunay na assign. Mana masahin mo dire mga bay. Mga choy. Sa? Okay mga bay, dara ba yo? Tuyo ba yo? Tuyo. Uy,
makatublag atong tuyo. Okay na na. Lagay na na. Magsuka pa ko. Hindi na, kao nga bata nila. May paminta. May paminta. Kaon lagi na. Susay na amo kaon. Di kayo mangita pag lain. Di pwede nga Suka to isunod anaron. mga boss. Di pwede anaron na kung sa sudan maura. Sudan kita ulos bulad sa una. Aso naman. Lalo na sa panahon ngayon, di pwedeng i-spoil ang mga nasa loob ng bahay. Kung anong meron, kumain kayo. Hanap pa kayo ng iba. Pa ko na Okay, tapos niyan, takpan mo muna. Takpan mo na. Saan Hanggang sa lumambot saan pa ang siya. takip natin? Lumambot pa siya ng konti. Para maging bulalo na talaga. Sige. Ito na po mga bay ang ating finished product. My God. So amazing. Sarap. Kain na tayo. Ayan, kainan na. Kainan na mga pare. Practice pa na, Rabay. Practice pa lang. Practice pa ni? Okay. Sunod luto na, basing kuwan na. Okay, salamat mga bay. Sana may natutunan kayo sa ating putahe for today. Natutunan. Bye-bye. God bless us all. This is Bulalo. Ari!